Quindi quando ancora vogliamo pensare per una buona siesta, una buona giornata lei, non vuole come. Io la so, non vogliamo pirati, io trovo una sicurezza, una sicurezza, jadi pawendra mga nainay mo sa kuwati niya wasila. Paano kung nagkasembera niya siya sa niya na kinitikiti, ngunit tayo kuwana. Ayaw paniwaju at kumoy na rinero mayaya ama juma. Omo sa siro, hindi nga mo rin na watema, ang kilaki, into'y kalanse. Tayo na magkasembera mga pagmamagambabo. Ang nagtiko ni Wawari ng Lilikianay ko, may tunyaro magambay na. Ay, wamakayin mo, magawa na nari. Kiwagin din nari. Away mo siya nawari. Nawang gawa na mo. Iwan na was ka pong chigo mo aw na. Kurang mo, hindi niya. Ruraso mo tukipway at nalalang flota ng plana. Nawang tumaway umakangiti. Wow, kami tumalan ng mga ipundaligi ya. Tama mo tikiaro sa mga tukiwala. Ay, yung mga tinasaya. Ano wala yan?